Hello guys, welcome back to my channel. Okay, so for today's video, gagawa na naman tayo ng Halloween makeup tutorial. So ito na yung date natin ng paggawa ng makeup na kung ano-anong naiisip natin dyan. But this makeup is napanood ko lang sa YouTube at subukan naman natin kung kaya nating gawin. So are you ready? Okay, so let's start. 3, 2, 1. Okay, so kung nung first video natin na Halloween tutorial, makeup tutorial ay nag voice over lang tayo. So ngayon subukan naman natin na magsalita, magdaldal while we are doing our makeup tutorial. So kanina naglagay na po ako ng moisturizer para medyo matuyo-tuyo na. So ngayon let's proceed na sa second na gagawin natin. So ang next is kumuha lang ako ng paper. So dalawang paper to dahil pagpapatungin natin, and then ilalagay ko siya dito. Yan. And then syempre bago natin mailagay yan, lagyan mo natin siya ng glue. Yan. Ito lang yung free na glue natin, pero mas maganda daw ata yung latex na glue. Yan. So lagyan na muna natin to ng ating glue. Yan, paubos na yung glue natin. Ikalat natin siya. So siguro pag nadikit ko to, wala, hindi mo na pala makakadaldal. Mali pa yung sinabi ko kanina. Dahil syempre ididikit to sa bunganga, edi hanggang po yung nagawan tayo. Ito, ididikit na natin. So hindi na ako makakapagsalita. Yan. Okay, dahil natakpan na nga ang bibig ni Kuya, balik ulit tayo sa pag-voice over. So, una natin gagawin ay maglagay tayo ng foundation sa ating buong muka. So, tatakpan din natin yung white na coupon na nilagay natin sa ating pinangtakip natin sa ating bibig. Ngayon naman punta naman tayo sa paglalagay ng ating eyeshadow. So pipiliin ko lang yung kulay red at imimix ko siya sa violet.
Okay, so proceed naman tayo sa paggugupit. So sa paggugupit, guys, ingat lang po tayo sa paggunting ng sa gitna kasi baka mamaya magupit pa natin yung ating mga bibig. So mag-ingat lang po tayo sa paggamit ng gunting. Okay, so after natin namang magunting yung sa gitna, it's time naman para lagyan na ng paint sa binuntasan natin. So sa ginamit ko sa paint na yan is gumamit ako ng konting blank na poster paint na mas maganda dapat is yung sa pang mga face painting, and then ketchup po yung nilagay ko dyan dahil wala po tayong fake blood, so tipid-tipid lang yung ginamit ko. Ang last naman na ginawa natin after natin malagyan ng paint ay nagtusok-tusok na ako ng mga kinat na mga alambre. So nagcut lang ako ng mga alambre into small pieces, and then tinusok-tusok ko siya doon sa mga edge nung ating ginunting kanina. So after nun, okay na. We have already our horror makeup tutorial. I mean horror makeup.
Beep, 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 beep.